Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. Mag-unbox po tayo Shaking ngayon. electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining Mag-subscribe na like a kayo. gem in the sunlight. We were riding some midnight. Baby Shark 07. You said, do you wanna go out sometime? Mag-unbox po tayo ng laptop. Lenovo Ideapad Gamer. Kanya specification ay nilalagay ko po sa description. Tapos susi saan natin? Excited na ba kayo? Manakat na ni Baby Shark. Matibay ito ah. Silyado ng Lenovo ah. Ideapad Gaming. Can you remote this one? No. Babalik ko dyan sa ako. Ano yung pabango ba yan? Wala na kailangan yan. Mag-update nga pala tayo dyan. Intelcore i7, geforce RTX, Intel iRX graphics. Yan, ha? 16GB 512 SSD at upgradable po lahat ng kanya. RAM saka storage. Saan ba ito? 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이제 내겐 이 자리는 없어 돌이킬 수도 없어 지쳐가나봐 내가 Dire-diretso nito. Saan ko set sa dito? Sa US. Keyboard US. No? Bon. Walang kuan, walang Emirates. Arabic ang ilalabas na. Want to add a second keyboard layout? Nasa kanan yung keyboard layout. Skip mo na. Connectivity. Yung sa 5G. Connect. Password 1. Capital lahat na. Capital lahat. Umiilaw ang keyboard mo. Hindi.
Bagong design niya yan. Yung bagong design ng kwan. 놓아줄게 널 이제는 Let me Maganda siya. But you still in my mind in Next. my mind. Checking for updates. Kaya na po mag-i-install lahat ng mga kailangan ng computer nito. Kasi matagal ang installing nito. Isang oras yata o 3 oras na installing ng updates na. I-update na siya ng i-update. Pero ilipat natin ang computer nito. Yung palang isa ay puro mga barcode bon. Ito, mga dito, puro barcode. Tungkol dito yan. Yung kailangan nandito lang siya. Kung mabura yung mga barcode niya, may extra barcode dito. Yan. Ito nga, lalagay ko nga sa box. Nakala ko kung ano eh. Sabi ko parang puro barcode pala ng kanina. Ako, ang bilis mo. May ilaw. Okay, wow. Wow talaga. Wow na wow. Review the license agreement. June 20. Accept. Siyempre. Agreement ko. I-accept lang ng accept. Tapos may extra keyboard at headset pa dun sa kabila. No? Yan. Yung sa gaming. Ito. Wala. Extended. Hindi mo masisira ito kasi yung pag tinakpan nito yung external na niya. Meron ka bang Microsoft email? Microsoft email? Wala. Parang meron ako. Yung naghihingi ng Microsoft account nag-update na po siya. 66%. Yan po ang bago nating armas para sa YouTube. At maraming salamat po sa lahat na sumusuporta kay Baby Shark 07. Hindi dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon ng ganito.